sagwa ng tunog, no? So, yan ang nangyayari over time sa mga bushings natin, no? Sa sasakyan. Eventually, natutuyo yan and lumulutong pag ng panahon. Nagsisimula na siyang umingay, parang ganito sa video kanina, no? Ang sagwa ng tunog. So, may nakita ako, chemical, no, na magandang ilagay dyan. Pwede mo naman lagyan ng grease or lubricant, but yung grease and lubricant sa ibabaw lang yan ng ng bushing, and eventually mawawala din yan. So itong nakita ko, actually it works as like a plasticizer. Meron din siyang inhibitor, no, na nagbaband sa goma, and actually ina-absorb siya ng goma. So pag inabsorb siya ng goma, na re-replenish yung goma, lumalambot ulit, and then bumabalik siya dun sa medyo malambot ang dating, no, na rejuvenate goma. So itong product na to is this 80-205 reseal. Actually siya para sa power steering, mga ganyan. And sa mga goma, hinahalo siya sa mga fluid para matanggal yung leak ng, for example, mga power steering, no? So pag dapo niyan sa goma, nag-expand ulit yung goma, and then nahihinto yung leak. Of course, dun sa maliliit na leak lang yan, pero pag malaki na yung damage dun sa rubber, kailangan ng palitan. Yan ang trabaho nitong reseal na nakita natin. So yan, ang gagawin lang naman natin dyan is very easy lang, no? Ilagay nyo lang sa spray bottle yan, and then taas nyo yung sasakyan, hanapin nyo lahat ng mga bushing sa shocks, upper and lower arm. Doon sa likod naman, doon sa shackles, no, may mga bushings din dyan, and yung shock absorber, so may mga goma yan. So eventually yung mga goma na yan, yun yung natutuyo. So spray nyo lang yan, paglagay sa spray bottle, no, wisik-wisikan nyo lang yan hanggang sa mababad siya, and then mga overnight siguro okay na yan. So actually itong sa akin, nung in-sprayan ko, no, mabilis lang din na wala yung langit-ngit niya sa suspension. So hindi siya masagwa, no? So, lalo na pag kunyari dadaan ka ng humps, may squeaking sound, parang hindi maganda yung tunog para sa akin, no? Parang luma na yung sasakyan, parang napabayaan na yung mga suspension. So ayan, para lang kasi pag nagpalit ka ng rubber bushing sa suspension, lalo na sa mga arms, very labor extensive. So mapalitan mo man siya ng bushing, so medyo mahal yung babayaran din yung labor dyan, kasi talagang tatanggalin lahat, no? Ang daming babaklasin dyan. So one way para ma-prevent naman yan or ma-prolong yung mga rubbers natin sa bushing is eto, lagyan nyo na ng parang lubricant nyan, and para ma-rejuvenate yung rubber. Madali lang siya, no? So wisik-wisik lang, and then makikita niyo dyan yung rubber after overnight. Pag sinilit nyo ulit siya, mag-expand yan, kasi sinisip-sip nga ng rubber yan, ng mga rubber bushing, pati dun sa mga sway bar, no? sa front, dun sa sway bar na yan ang unang lumalangit-ngit, lalo na pag umakyat ka dun sa elevated na area na mauuna yung left or right na gulong. Ayan, nag-flex yan, nagkakaroon ng stress dun sa rubber. Ayun yung maingay, and eventually kapag umiingay na siya, naging brittle, and hindi na rin magtatagal yung rubber bushing mo,
magpa-powderize yan. Yung iba nagpa-powderize and then pag nag-powderize na yan, yun na, bakal sa bakal na yan. And lalong medyo, pag napabayaan, pwedeng mas malaki yung papalitan natin, no? So, yan lang guys. Very easy lang yung DIY na yan. Diyan sa description makikita nyo kung saan ko binili yan. Actually, Shopee nga lang yan eh. And it's an imported item galing from US. So, meron din yan sa Shopee. And pagka pinatakbo nyo na yung sasakyan ninyo, matatanggal yung mga ingay na yan ng mga langit-ngit sa kalsada, lalo na pagka nalulubak kayo or naladaan sa humps. Pati sa mga rubber boot ng ball joints and steering, wisikan nyo rin yan, pati doon sa shock absorber, yung goma doon, para hindi matuyo, no? Ma-restore yung yung pagiging flexible or flexibility ng goma. Yun, hindi siya matuyo agad, hindi mag-crack, and mas tatagal yung part na yan. So there you go guys. So kung gusto nyo tanggalin yung langit-ngit sa suspension ninyo, sa mga bushing ninyo, yan lang yung gagawin ninyo. And maganda ang result actually. Ito yung video after few days, no, na nilagyan ko siya ng reseal. Nawala yung langit-ngit dun sa goma. So there you go guys, very easy DIY. Have fun, happy spraying. Bye.